kabisyo, this is Kuya Renz and welcome back to my channel. So hello guys, welcome back to my channel again. So ngayon guys, pasensya na sa eyebags ko, sobrang laki talaga, di ba? Hatang-hata guys yung eyebags ko. So ngayon guys, andito tayo sa bahay ni Renato Salo. So itutour natin ako sa kanilang bahay. Kasi ito guys is nakaganito silang bahay guys kasi may kapatid si Renato Salo na abroad, pero sad to say is nakauwi na siya ngayon. So ay ito yung katas ng OFW guys. So mag-antay tayo guys kung lalabas ba si Renato Salo sa kanyang bahay. Mag-antay tayo guys kasi wala pa siya lumabas. So ayan, mag-antay tayo sa tag-iya guys kung lalabas ba siya. So andito na siya. So pwede na ba kaming pumasok? Sige, let's go. So, ayan guys, ito yung bahay nila. So ito na. Ito ko kayo sa gulayan. Let's go. So ito yung bahay nila guys. Ayan, ang ganda diba? Yan, may design sila. So sino naglagay dito Renats? My sister. Ah, your sister. Yung ano? Your sister na. My sister's malala. My sisters. Nasaan na yung ano mo, Ate Santa. Kasi guys, si Ate Crisanta Salo is siya talaga nagtatrabaho sa abroad sa Kuwait lang. Kuwait. To understand, Kabudlans. Sabi mo, ano sa Tagbilaran? Sa Kabudlan pala guys. So, sila. Nagkagbas. Hindi sila to. ang ganda pa ng bahay ninyo, no? May touchscreen pa sila guys. Ayan. Wow, may touchscreen. So, sino nagbili dyan? My ang ate. Sister. My sister. Yes, bahay guys, no? Hindi binili. Regalo yan niya. Sa amo niya. Regalo pala guys ng amo niya itong TV na to. So, saan tayo sa itong kwarto? So, first bedroom tayo guys. So, let's go. Ayan, ito yung first bedroom. Ayan. So, ito yung first bedroom nila. Guys, ni Ate Santa. Ito yung first bedroom na Ate Santa. Wow, ganda guys, no? Ito yung first bedroom nila. So, second bedroom nila, guys. Ito na talagang matakot. Kaya ng bedroom to. Kay Mary Jane bedroom. Kay Mary Jane. No, wala naman, no? May mga picture pa sila dito, guys. Oh. Sayang. Happy family. Happy family. Yung mga picture niya sa yung uyam. May Korean, guys, oh. Wow, sana all may Korean. Ito si Mary Jane guys, siya nag-birthday dati. So ito yung kwarto niya. Ang ganda naman yung kwarto, no? So next. Well, yung bed one. So next. Ito ang dilim. Wow! Kaya ng bed to. Kay mama at kay papa. Kay mama at kay papa bed. So saan ka matutulog? Wala. So lang ako sa sala. Sala dito. Dito pala siya matutulog guys. Si Dito Rina. ako sa mesa matutulog. Talaga, dyan sa mesa. Parang lechong baboy. Talaga. So ayan guys, tapos na tayo sa kuano nila. So ay, may kitchen pa pala. Ito yung kitchen nila guys. Ay, ito yung mesa nila. Dito sila magsalo-salo. Salo-salo talaga. Kasi salo-salo yung apelyido nila. So dito sila kumakain guys. So ito yung kitchen. So ito yung mama ni Renato. Yan. Kumakain na ng suso. Suso na ya? Suso nga mo, suso. Suso guys. Suso ng Asan ako ah? sasapa ng Kamo? Ay, kwarto ka neto ni So dito pa pala guys, hindi pa tayo tapos. Dito yung kwarto nila. So ito yung kwarto. Ika-apat na kwarto pala guys. Ito yung ika-apat na kwarto. Wow! Ito yung kwarto na ni Jenny guys. Jenny, yung kapatid niya na babae. Wow, ito yung mga memories nila guys, oh. Mga classmates niya. Ito, mga family.
Ito yung bed nila. May ano pala, may partner in crime na pala si Jenny, may partner in crime na siya. So ito yung aparador nila, charan. Mapasanaod na lang no. So next tayo, dito na tayo sa labas. So papakilala tayo yung mga kapatid niya. So dito na tayo sa labas guys. Ito talaga yung area nila guys. Sabi, ay, Rinas, ito ko si usaring utana. Yan guys, anong tawag nito guys? Japanese baksanon. Ayan guys, anong tawag nito Rinats? Parang ayun guys, wow. Anong klase ito? Ampalaya nga baksanon. Ampalaya. Japanese. Ampalaya ang baksanon. Kung Tagalog pa. Ampalaya nga baksanon. Ampalaya daw baksanon. Chinese Ampalaya Chinese guys, ito. Ito oh. Wow, sobrang taas. Sobrang mahaba at mataas guys. Malinamnam at masarap to guys. So ito guys, dito na tayo. Ito na Tarabi guys. Ang laki talaga ng backyard nila. Tapos may basketball area pa sila dito. So itong basketball na area dito is parang sa purok at ito no. Sa purok nila. So dito tayo. Ito yung pamangkin ni Rinats, anak ni Ate Tisi. Uy, buta ba Ate Tisi ani? Sige mag-hi ka. Titisi ani, sige pangan? Michelle. Si Michelle, anak ni Tisi. Buta ba Tisi ang vlog? Mao ni ang papa ni Ate Tisi. Kasi may inong kulapo. Papa ni Ate Tisi, so ito si Christian. Oh. Shout out sa mga uyab. Shout out yung bag na Yan si Christian. Oh, gwapo kayo guys, oh. Na gwapo kayo. Kung gusto mo tara atong dulitan. Oh, Nara. So mga to, ito yung ano nila guys, ito yung basakan nila guys. Yung palayan nila. Ayan, ang laki ng palayan nila guys. Ayun. So guys, may papakita pa si Rinats, may pigirihan daw sila dito. Pigirig nga, konti lang nga magulay-gulayan. May pigirihan dito. So dito na lang ako dadaan. Ayan, ito yung Nadaan pa. Oo. Ayan guys, ito yung mga business nila guys. Oh, may baboy sila. So Rinats, anong planong baboy na to? Anong plano nito? Yan. Pagkasan nilang kuya. Anong plano nito? Yan, ihawin Pagkasal? Itong isa, hindi ko pa alam anong gagawin yan. sa kasal mo. Sa kasal na. So next tayo guys is dito. Wait lang, ano pa ako nang tuwa? Sige. Ayan guys, so kuha pa pala si Renato ng ng makakain sa mga isda para daw makita yung pinakamalaki na isda. So keep in watching guys. So ayan guys, tapos na tayo sa tour nila sa bahay, yung area nila pinakalaki talaga guys. Tapos may may mga business pala sila dito guys. Tapos susunod tayo, punta tayo sa kanilang kanilang fish pan. Yes, ang dami. So nagdala siya ng guys, si Rinas, nagdala siya ng pagkain para sa isda. So tingnan natin yung isda guys, ang pinakamarami talaga dito. So, Floater. yes, Floater nga pang kaya para lumaki. Para lumaki ang isda. Pag may tanong ako, anong sikreto sa mga lalaki para lumaki? Anong sikreto ng mga lalaki para lumaki? Kumain ng gulay para lumaki. So punta na kami guys. Punta na kami doon sa fish pan nila. So tingnan natin yung mga isda nila kung malaki ba katulad ni Renato. Kasi ang laki nila. So let's go. Ay, mga Ulit pa yan. Wow, ang dami isda guys. So may anong tawag doon Rinats doon kay Dan dyan? Anong purpose niyan? Ano yan, isda din yan, mga goldfish. May isda din guys, goldfish. Yeah. Saan ka ng goldfish na po? May isda daw dyan guys. Goldfish din. Bakit nilagyan ng muskit? Para hindi siya ma-mix sa mga natural na isda. Para daw hindi guys, ma-mix sa
Natural na isda. Ayan guys, karabi, sobrang ano guys, madami pero maliliit pa siya guys kasi ano pa, 'di ba? Maliliit pa 'to. So, Bago pang binhi. anong purpose niyan, Renats? Bakit kayo nag ano ng isda, nag business ng isda? Pang ano lang to, pang ulam, Pang-ulam tapos pambenta, pang ano, pang pambayad ng malalaki. So ako din guys is gusto ko rin magganito pero kaso wala kaming ganito guys. So thankful din sila kasi marami silang business dito guys. Kasi malaki talaga yung area nila ni Renats dito. Malaki sila ano ng lupa nila guys, malaki, promise. Kung gusto nyo humanap ng matino at mabait na lalaki guys, hanapin nyo si Renato Salo. May Facebook page siya guys, Renato Salo Simbahon. Shout out din guys sa mga Salo family dyan. Ayan, ito si Renats nag-ano pa siya ng paano pag ano paano magtapo ng pagkain sa isda. Number 1, i-explain mo dito. Yan, ito. Dapat kumuha. Dapat Dapat kumuha kayo ng anong tawag diyan? that is floater. Floater. Para sa isda. Yan, kuha tayo ng ano, isa. Para magsisimula yung floater. From the word float. Mango float. Ayan. Ayan, tapos yan, tinapon na niya. Dapat ko na para. Yung ano Renats, yung mga baby nyo, sa inyo ba yung mga baby? Kami ang 4 na bibigyan. Ang 5 yan dapat yun. Namatay yung isa. Sa inyo, ang dami naman mga hayop nyo na to. Mas malaki din ang hayop mo, no? Well, ang dami silang hayop dito, guys. Sobra talaga. May baby, may baboy, may tilapia, ano pa? May baksan, no, guys. May ahas daw dito. Grabe naman. Ayan, guys, makita natin dito sa ibabaw, guys, ang laki ng kanilang palayan. Ayan, sobrang talagang laki ng kanilang Ang palayan namin. Ayan. Ito talaga yung palayan nila, guys, oh. Tapos, guys, Ayan, mga palayan namin. andon sa kabila, yung may tao doon sa sa malayo, hindi siya daw makita. Doon guys is may kanal, so doon kayo maliligo. Ayan. For the next vlog, doon kayo maliligo. Tingnan natin kasi time ng dalawa ni Renato maliligo, uy. So Sama. baka mag-invite tayo Renats, no? Sana may all my jowa magkasama. Sana may old jowa magkasama. Talaga guys, grabe yung eye bags ko talaga guys. Basta vlogger talaga guys, grabe yung eye bags talaga. Grabe, uy. Grabe yung eye bags guys. Grabe yung eye bags ko. So, parang dito na tayo mag-end guys. Before tayo mag-end, mag-shoutout muna tayo kay Maricel Ibabaw Silmaro. Ayan, maraming salamat sa iyo kapatid Maricel Ibabaw Silmaro. At shoutout din sa lahat ng family Silmaro. Maraming salamat sa iyo kapatid Maricel Silmaro. At shoutout din sa Salo family, sa Inampas family, sa Simbahon family. At yun guys, baka may shoutout si Renato, so tatanungin natin. Ano na kasi shout out. Baka may gusto kong i-shoutout. Yung love life mo. Wala ka ng love life? Si Ted's di ay. Dead na si Ted. Wala na. So, Move on. wala daw siya shoutout siya guys. So, shoutout na lang ako sa kapatid niya na si Titisi. Nasa Shout ako, mag-shout ko sa. may shoutout siya guys, go. Shoutout mo. Hindi siya, kung manonood siya ngayon o hindi, shout out pa rin siya si. Shout ko si Ate Luz Minda Salo. Refilia kuan ka sa Manila. Trabaho ba to siya o napuyo na to, nagkuan na to. Shout out ko dahil sa TCC family and Dracula family. Dracula. Dracula family sa Dracula. Dracula. Lahat ni Maricel, oh. Dracula. Dracula family and Bakit tapos kayo?
Bike na daw. So, ako din mag-shout out sa TCC Tagbilaran Kisan Shirt sa mga brothers and sisters. So, maraming salamat guys. Especially sa Dakula family. Kami ay harmful, warm sa aming puso talaga Dakula family dahil alam naman ninyo na before kami umuwi dito, alam naman natin na tinutulungan niyo kami ni Rinats yung mga kung paano kami nandoon, tinutulungan ko kayo kung paano gawin yung isang bagay na yan, nag-motivate kayo sa amin. So maraming salamat Dakula family in Tagbilaran Kisan Shirts. God bless. So, yun lang po guys. I hope na enjoy kayo at may na-motivate kayo sa ating vlog ngayon. At may ako guys, may quotes ako. Don't give up. Trying to do what you really want to do. So maraming salamat guys. Bye bye. See you. Hanggang sa muli. Paalam.